Ma'am? Daddy, Ano? palihog man tawag si Charlie kung saan mo expected na abot ang box. Wala ko yun di mga pangbalay nga bayo, ya. Oh, Wala shoot. ko mga pangdalaw. Wala ko yung mga duster. Okay, okay. Dali lang kay ganang sit up ko pang streaming ko YouTube. Dali lang. Sige. Kay wala pa di sinjil na ginawlat ko kay makuha pa ko bulong. Ang adyan ay ka dyan. Nagpa-renew sa passport ni Noah, Sino? si Angel. Okay, hold on. Kumod-kumod naman sa kina. Pagtawag mo. Ano kunogin na kuan mo na ang online plane mode mo na ang internet. Airplane mode ako ya halin pag-abot. Ano no? Naka-airplane mode ako halin pag-abot. Hindi kay na nagakuan kita. Ano nagkuha ka kuno international nga ano nga Wala. Ginapakuha yan ko gani. Siling ko sa iya. Ano ni, siling don't worry, may kuha ka lang da. Siling ko hindi lang, intermittent lang kung kinanglan ko. ti gani mo to ginamangkot siya kay gintan agin check ya may pag ni katawag ta pag hang up mo nagmunguno siya nagkuha ako no sing international kwan nag-appear sa iya nga no. May ginsend ako nga message sa iya nga nag-message ako ng AT&T nga kung gusto ko makuha sa international nga ano. Wala ko yung amo laging send ko ang message sa iya, isend ko palang message sa imo. Oh, kwan sa siya siyang balak kay siling ko ang send ko sa iya ang reply sa akon, it's okay, may kuha ka lang sa $10 per day. Hindi ko intermittent lang kung kinanglan, off ko lang ang akon nga airplane mode. Oo, kagaya hindi kaga maka-text ka man kay balan mo wifi through internet. Hindi lang gani messenger lang through Through messenger, naka-airplane mode, so hindi na, it will not affect sa AT&T kaya naka-airplane mode kuya. Kaga hindi kay ako naga wifi ka, messenger, wifi ina, data, Oo. ti wala ina iaga per bali daw internet ina. Do Facebook bla. Na ano ko di sa wifi din nini, kay kung magwa ko ya, hindi ko magamit na kay wala ko wifi. Na amo na kinanglan mo na ang ang data nga AT&T. O na gani, oo. Hindi ko lang pagamiton ang ano, aga pa kami nabugtaw ni Manang, alas 3, alas 4, alas 4 sa hapon. Oh. Di kuno mo sa ay ano mo? Na-text ko na siya, nagapala sa hapon, it's okay, hindi ko gani pagamiton. Hindi ka lang magkwasang ina ang dambalata kasi yung permiro to mga isip ka. Sa wifi ka lang ang gamit o sa computer, internet. Hindi ko mga internet lang ang paggamit ko pag sa inyo. Dali na, sige na kayo tawagan ko si Charlotte. Ay, Charlie, si Jimmy, yung nagpadala na nga sa Iloilo. Tumawag si Mrs. Ando na siya sa Iloilo. Tinatanong niya kung kailan darating daw ang package. Anong date pinadala yung ano? Yung Sandali, tingnan ko sa resibo sandali. Wala ba kayong tracking sa online? O paano ko matatrack yun? Jack Universal. Sandali ha. Marami kasing kwan dito eh. Hinanap ko pa ang invoice. Andito. Non-negotiable. Ano ba? Ay. Sandali ha. Akin pala itong resibo na tinitingnan ko eh. Saan bang sa kanyang resibo? Yun pala, ito palang resibo. Akin ito na pinadala ang sa kanya. I don't know ko. But that was in August.
I think second week of August. I remember. Sa custom pa o kwan pa? Ano ito? Wala ang hindi itong resibo niya. Siguro sa kanyang resibo. Kasi itong akin na pinadala na natanggap na itong natagal na. Ang resibo niya siguro doon tinago niya. So yung I think that was second week of August. Paano sa palagay mo? Informat ko sa akin yung invoice number, dan tatanong ano ko mamaya. I-check ko mamaya, ha? Oh, sige. Hanapin ko pang invoice niya. Oo. Yung invoice number ng ano, nung resibo mo. Hindi, Informat ko na kanina mamaya kung ano na. hindi, kasi itong invoice ko, natanggap na ito, akin ito. Ang yung sa kanya, hindi ko makita ang resibo niya. Itong resibo na hawak ko ngayon, akin ito matagal na. Natanggap na ito eh. Wala itong na problema. Ang kay misis ko, sa kay Badin Gonzales, baka andyan sa file mo. August yan.